Oops. Hala. Oops. Kaya po. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's episode po, we have braised pork. Na sobrang lambot po nito mga ka-studio. Melt in the mouth po. Wow, tingnan natin yan. Oh. So tara, pray muna tayo. Bless us, O Lord, in this day gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. So mayroon pala tayo dito mga studio na braised pork ribs. Yan. Saka sa iyo, ma'am. Braised pork kasing. Oh. Yan. Kasing, no? Kasing? Kasing. Oo. Kasing-kasing. Puros kuan ito. Puros Unod. unod. Oh. Walang taba po ito mga Yes. studio. So tara po, mga unta ninyo. Kain tayo. Dito tayo mag-start. Eh? Sige Kay pa. hulbot ano mong so kuno saan na siya kahumok. Oops. Hala, Sa'yo sasinit yan to. pa, oh. Sa akin. Hala. Oops. Yan. Sobrang lambot nga. Kain tayo mga ka-studio. Kain po. Ay, nahulog. Ang sarap pa eh. Tamang-tama yung timpla. Ito. Mm. Ay. Nanuot talaga sa kuan, ilalim. Puro laman po siya. Hindi na ubo sa iyo. Huwag bingilingig. Ang sarap ng sabaw. Pa yung lettuce pa, ang sarap eh. Kuan Sauce. sa sauce, ba sa sabaw, no? Yung sabaw talaga niya masarap. Yung kuhan, pepino at ito silo. Tunga ta. Wow. Sa'yo na. Uy, ang laki ah. Thank you, ma'am. Parang pulled pork mo eh. Sa sobrang lambot mo. Pulled na. Ano yung pulled? Nahihimay ba? Ito? Nahihimay? Nabisi ba yan? Ano yan? Grabe, sobrang lambot, no?
Ito naman tayo. Subukan natin to. Oops. Ito po. Ribs to ha. Shoulder ribs. Gusto pa eh. Ang gamay mo. Kaning Kanya dakoy mo. akong gamay pa. Gabi mo siya. Ay! Oops. Yan. Sausaw natin dito. Kaya po. Gabi ang lambot ha. Sobrang lambot din po. Tingin pang. Mainit-init pa siya. Sunod ko lang ito yung bukog. Alin sa dalawa yung gusto mo? Itong may bukog pa. Sarap yung may buko no? Yung may bukog kasi, yung may buto ba? Parang mayroon siyang taba. Taba kunti na. Kumpara doon sa pure na unod ng taga. Laman lang talaga ba? So parang mayroon siyang fats pa rin sa loob. Kaya mas masarap tong may buto. Gawing braised. Yung taba naman talaga yung masarap, no? Pero madaling nakakaumay yun, ba? Itong laman lang, hindi siya nakakaumay. Pero parang chewy siya, ba? Hindi mo malunok agad. Sa Bisaya, pausapon yun mong tarong, pwede kang tukan. Yung ka mo? Yung sauce niya, masarap talaga. Kumapit sa ilalim ba? Kasi dumaan to sa steaming process ba? Yes. Kaya sobrang lambot niya po. Kasi pag pagkukuluan mo lang to, hindi ganito ka lambot ba?
Yan, paubos na. Sarap mo, no? Sarap yung nalbuto. Mm. Kasi natikman na namin yung may taba. Tapos itong kuan, walang puro laman. Mm. Tsaka itong may buto. Mas masarap talaga yung may buto. Mm. Piliun ako sa tatlo. May buto talaga. Mm. Kasi kombinasyon na po siya ng laman, saka mayroon siyang taba. Ano, no? Pero yung taba niya pa, dili niya ngig. Mm. Panalo, ang sarap po. Ang dami po nun. Mga 4 kilos ata yun, no? Kasi itong kuhan kay Tag 2 kilos. buto. Yung mayroong buto ba? 2 kilos plus yun eh. Yung isa naman, 1 kilo plus. Mm. Nasa 4 kilos po yun na pork. Medyo lumiit siya nung kuhan na siya ba? Lumambot ng sobra ba? Mm. Inom po tayo. Tubig, oh. Pero so far po, ang sarap talaga niya. Lami kay kitkito ng bukog. Supsupon ba? Mm. Shout out John Patrick Elievera Vista. Shout out Amy Unipig Vlog. Boy Kao ng Mindanao Vlog. Mukbangit pa siguro mo. Okay. Kao, no? Shout out Ariel Nayon. Amazing Spark. Shout out Jan Horsirada. Farah TV. Hello, Sherero Ma'am Carmen. Rizo Plazabas. Len Urbano. Ronel Andolo from Lapu-Lapu, Cebu. Shout out Chacha Channel. Shout out din kay Ginsan Mami B Vlog. Shout out Jeter Paul Tao from Davao del Sur. Shout out Baricuatro family from Kiyot Pardo. Sa Cebu pa ni. Mm. Shout out Mayrel Pares. Shout out din kay Nida Manginlaod from Davao. Shout out din pala kay Jake Baldozano and Ninfa Baldozano from Panglao, Bohol. Shout out Flora Pamela L. At shout out din kay Imalene Francis. So yun ang po muna yung shout out mga students. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po na 4 kilos of braised pork. Yes, sobrang dami pala. Oh. Ang sarap po. Tsaka wala naman kaming rice. Puro laman lang halos. Mm-mm. So kita-kita tayo sa sunod na mukbang. Bye-bye. Paalam.